Yo, what's up mga katropa? Ito, aalis na naman tayo. Ihahatid natin itong Corvette dun sa shop at gagamitin nung isang kaibigan ni boss. Ihahatid lang natin to sa kanya tapos uwi rin tayo. Medyo malayo-layo yun, siguro mga 35 kilometer, siguro 20 to 25 minutes siguro yung takbo, pero dahan-dahan ako, sana ligtas yung pagbiyahe ko. So abang-abang lang kayo mga katropa. Mamaya i-update ko mamaya pag nasa daan tayo. Alis na tayo mga katropa, pupuntahan natin. May kasama ko. Pre, dyan ka muna ha. Pre, dyan ka muna ha. Sige, sige. Sige, bantay mo yung sasakyan natin ha. Parang pugon pre ha. Nakaharap dito? Ha? Nakaharap dito? Oo. Ayaw. Safa. Oh, lakas. Sige. Update tayo mga katropa, dito pa rin tayo sa mga Kurais, medyo malayo to. Time check natin is 7 PM. Siguro makakarating tayo doon mga 7:30. So mamaya na lang ulit mga katropa.
konti na lang siguro makakarating na ako, kaya dandahan na lang tayo. Yo mga katropa, nandito na tayo sa garage, no? Ano to? Tawag empty garage. Ito, may isang kabayan din tayo dito. Dalawa sila. Kaya ito yung iwan ko na dito. Siguro babalikan na lang pag natapos. Hindi ko alam kung ano yung ipapa-project ni BE Boss. Pero iwan ko na siya after siguro 1 week or ewan ko kung ilang araw o ilang linggo yon. So dito ko na lang muna, Corbett. I-check ko lang kasi kapag may gas-gas yan, wala namang naging sira. Ito dati naman to, okay na yan. Ito na tayo, pauwi na tayo, nakasakay na tayo ng ano na, Grab. Binok ako ni boss kanina. Ito, dumating naman ng agad para makauwi rin. Bismillah. Para makauwi rin tayo agad-agad kasi medyo malayo tong pinuntahan natin mga katropa. Ito nga pala yung driver, si Captain Abukali. Grab driver. Yeah. Sana makauwi tayo ng matiwasay at para makapagpahinga tayo ng maaga. So update na lang tayo hanggang mamaya mga katropa. Bye bye, mamaya na lang ulit. Masyaallah, masyaallah. Ya Captain Abu Khalid, Halo. كيف الحال؟ الحمد لله. طيب تمام. تمام. كيف شغل؟ ايش شغل انت؟ أنا شغل أوبر. اوبر بس؟ أوبر بس. ايه كويس. مية مية كابتن ابو خالد. هذا كابتن سواق، هذا سواق. سمسين سواق. سواق فلا سواق. ايه نويل. سواق كابتن ابو خالد. هذا ما سيم ستيكر مثلا ممكن نسوي بين بويا بعدين نسوي بابينج ستيكر. سرعة واحد اثنين ثلاثة. أيوة Kapten Abu Khalid. Hala hala. Noel. Ana Noel Pilipini. كابتن أبو خالد سعودي. Kapten Abu Khalid مية مية. أنا صديق. لما نحاسب كاش حاسب فيزا مشكلة. هلا هلا. هلا. ممكن هنا كويس و 35 دقيقة. بعدين هذا طريق ما في كويس. هنا سيدة على طول آخر يمين يسار كينج فهد ملك فهد بعدين هيك.
Khair Abu Khalid. Hello. Syukran. Afwan. Salamat. Yeah. Okay, bye-bye. Yo, what's up mga tropa? Yan na, malis na. Dito na tayo sa bahay, no? Kararating lang natin. So, salamat sa Diyos at nakarating din tayo ng matiwasay. At medyo makapagpahinga na tayo siguro ngayon ng maayos. Kaya maya siguro kakain lang at magpapahinga. Medyo malalim na rin ang gabi. So hanggang dito na lang mga katropa. Maraming salamat. Gustuhan niyo itong video naman ito mga katropa, please give me thumbs up and the notification bell, subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod kong video. Bye bye.